Yan ang hindi kayang gawin ng kabilang partido. Dito masaya. Naku mga kababayan, nagsidatingan na nga po ang mga taga-suporta ni Tatay Digong. Andyan na, sumugod na mga kababayan, oh. Ay, grabe. Hinihintay natin dito na dumating si Tatay Digong. Ayan na. Ayan na. Ito na nga bang sinasabi natin, oh. Lahat ng babangga sa pamilya Duterte ay talagang manginginig dahil nga taong bayan ang pumili. Yan, oh. Tingnan nyo yan. So ito pa lamang po ay kumbaga proclamation at pagpapakilala ng mga kandidato ng PDP laban. O, ganito na agad. Ganito yung makikita nyo, pero yung dito sa loob ng venue na to, medyo malawak, malaki ito. Sobrang dami na nga po ng tao dyan sa loob. So unti-unti pang nagsisidatingan sila. Tingnan natin sino kayang darating ito. May mga opisyalis tayong dumating mga kababayan, oh. Ayun, baka si Tatay Digong na ito. Baka si Tatay Digong na. Yan, antabayanan natin mga kababayan. Kasi ano to ito? Wala pa. Iba pang kandidato ito mga kababayan, no. South Cotabato, Vice Mayor ng Dundon Hontiveros, South Cotabato. Yan. Grabe mga kababayan. Panigurado talaga lahat ng babangga sa pamilya Duterte. Oy, nagsisigawan na yung mga pro Duterte doon, no, mga kababayan. Nagsisigawan na sila doon, no. Naubo pa tayo. Grabe. So, iba't ibang mga opisyalis na nga mga kababayan ang nagdadatingan dito. So, mag-iiyakan talaga nito ng husto yung mga basher, lalong-lalo ng mga kababayan, yung mga taga-suporta nung isang presidente na walang ibang ginawa kundi ibagsak, idahon yung kanyang mga kandidato, kung saan sinabihan ba naman mga kababayan, no, na ang kanyang katunggali ay taga-deliver lamang ng suka. Pero ang hindi niya alam, yung binabanatan niya ay isa sa kanyang kandidato. Sino ba ang kandidato niya na tumatakbong senador na may komersyal na suka mga kababayan, no? Maasim-asim. Di ba isang kandidato ng kanyang partido, tapos sinasabi ni Marcos na pipitsugin at kung saan-saan lang napulot ito nga mga kandidato ni Tatay Digong. Pero mga kababayan, mga attorney po ang ating oy, doon tayo. Dito makikisyuso tayo dito mga kababayan. Grabe, nagkakagulo na dito. Ano, ang dami mga taga-suporta dito ng mga Duterte mga kababayan. Ayan, oh. Ano yung gimbal? Hindi na, okay. So, antabayan na natin dito mga kababayan ang pagdating ng ating mga matataas na mga opisyalis. Ayaw doon.
Ayun yun. Oh, may isa pang opisyal, no? Ito naman ay Muslim, no? Yan. Grabe, mga matataas nga talaga ng mga opisyalis ang nandito. So, ito ang hindi kayang tapatan noong grupo ni Marcos Jr. So, nandito rin yung mga taga-suporta ni Pastor Apollo Kibuloy. Yan, sama-sama yan. Ito ang hindi kayang tapatan, mga kababayan, no? Hindi kayang tapatan ng grupo ni Tamba, grupo ni Marcos. Kasi ito yung grupo na talagang solido ang suporta para sa ating Duterte. Ayan na, oh. Grabe, pati si Kuyang Gwardiya dun sa taas, oh, ay talagang napasilip. Sabi niya, grabing tao dito. Ayan na, ayan na. Oh, welcome. Good day po, sir. Sir, sir. Ready na, ready na. Yeah, ready. Ayan, oh, grabe. Ito yung mga taga-suporta ni Congressman Rodante Marcoleta, ang ating next senator, mga kababayan. Ayan. So ayan nga po, mga taga-suporta ni Senator Marcoleta. No. Ayun, mas malakas. Are you ready? Yan ang hindi kayang gawin ng kabilang partido. Dito masaya pero solidong suporta. Mano kayo ng sasakyan dyan? Ayan mga kababayan, grabe. Natanggal yung ulo. Tanggal. Hindi ka na pumasok. Okay lang. So balik na tayo dito mga kababayan, habang hinihintay natin yung mga paparating nating na mga opisyalis ng PDP laban. Yan. Unti-unti silang nagdadatingan, ha? Yan, nagdadatingan. Kasi ang akala nila, kakaunti lang tayo, pero nandyan sa loob yung napakarami natin mga kababayan. Yung iba hindi talaga pinapapasok
Yung iba, konti lang yung inimbitahan dahil nga mga kababayan ay napakaliit lamang po nitong venue. Dapat nga mas malaki pa ang gawing venue para sakto. At ayun pala, ang dami oh. Dito sa LED screen pinapakita. Wait lang, papakita ko sa inyo mga kababayan kung gaano nakarami yung tao dito sa loob ng venues. Ayan oh. Ito yung LED. Ayan oh. Maliit lamang. Maliit lamang ang venue. Kaya siksikan kapag pinapasok yung napakarami natin mga kababayang Pilipino. So may grabe yung hangin. Grabe. Ito ang hindi kayang gawin, no? Ang hindi kayang gawin at hindi magagawa ng kabilang partido dahil ito solido talaga ang pagmamahal ng taong bayan. So hintayin natin na dumating yung ating Tatay Digong. Dito tayo mag-aabang mga kababayan. Grabe oh. Panigurado nito ay talagang mag-iiyakan yung mga kalabang partido. Kasi ito mga kababayan ay talagang solido. Solido sa pagmamahal. Siyempre hindi talaga iniiwan ng mga kababayan natin ang pamilya ng Duterte, kasi naniniwala tayo na talagang may magagawa at may mangyayari kung tayo po ay talagang sulit na sumusuporta sa mga Duterte. Kasi nga nakita natin mga kababayan na napakaganda ng mga naging proyekto ni Tatay Digong, no? Alam niyo po mga kababayan, noong pandemya, kahit na medyo kapos, nililipat yung ibang mga budget sa Department of Health, ay nagpapatuloy po yung mga infrastructure project ni Tatay Digong. Samantala ngayon mga kababayan, no, ay wala namang gaano mga infrastructure, yung mga malalakihang mga proyekto ng gobyerno, mga tulay o kung ano pa man. Pero mga kababayan, napakalaki ng budget para sa ating Department of DPWS, Department of Public and Works Highway, no? Ayan, nagkakalituhan na tayo. Napakalaki ng budget pero wala ho tayo nakikitang napakalaki mga infrastructure project. At yun po ang hinahanap ng ating taong bayan. Grabe. Sino kaya ang ating makikita sa mga oras na to mga kababayan? Antabayanan natin. Wow, ang ating kasi first time ko talaga kung lumabas man dito o baka doon sa ibang lugar pumasok. Sana nga dito mga kababayan pumasok yung ating Tatay Digong. Kasi kung magkataon first time ko makikita si Tatay Digong sa personal. Kaya inaantabayanan ko talaga dito na pumasok. Kasi ito lamang po yung entrance. Ayun, nagsisimula na sila sa loob. Dito po kasi ay talagang sobrang higpit. Dahil nga po maliit lang yung venue, tapos kailangan mo may ID, at yung aking kasamahan ay walang ID, kaysa namang iwanan ko rito mag-isa sa labas, nagpaiwan na rin ako. Ako may dala akong ID, pero mas pinili ko kasi gusto ko makita ng personal si Tatay Digong yung paglabas niya sa sasakyan mula dito sa may entrance. Ano nga pangalan nito bro? Ano pangalan ng lugar? Club Filipino. Ha? Club Filipino. Club Filipino. Yun. Kalimutan ko na rin eh. Club Filipino.
dito sa may San Juan. Oo. Dito tayo. Good afternoon, everyone. Ako, mukhang excited na po talagang lahat para sa ating proclamation rally. Anyway, ako po si Cindy from Team Jimmy Bondo. Ako po si Charles from Team Jimmy Bondo. At malubos po namin kayong inaanyayahan sa proclamation rally ng PDP Laban at Duterte Senatorial Candidates. Ayan, no? Woo! Naku, parang ang hina naman po ng palakpak. Ulitin nga natin, Charles, inaanyayahan namin kayo sa proclamation rally ng PDP Laban at Duterte Senatorial Candidates! That's more, we love it! Ayun, oh, wag pa bodol 2025. Ayun, oh, mga kababayan, oh. Yung araw na to. Pero syempre, gusto muna nating ipakilala. Exactly. Before we proceed, we would like to acknowledge the presence of our honorable senatorial candidates, starting with our Senator Jimmy Bondo. Number 10 sa Senado. At syempre, nandito rin ang ating number 22, none other than Senator Bato de la Rosa. Nandito din ang Mr. Malasakit, Senator Bongo, number 28. At ang isa sa aking mga idol, ang gwapong-gwapong number 30 sa Senado, none other than Attorney JB Hinlo. No. Ay, nawala yung audio nyo dito. Humina yung audio nyo. Humina yung audio nila dito. Mga kababayan, oh, nawala yung audio nila. 38, Ayan. Congressman Rodante Mercoleta. Ayan. Makakalimutan ang natatapos lamang na proclamation rally na ginanap sa Inares. Ang saya doon, I was there. Talagang napakataas po ng spirit ng kampanya at proclamation rally noong isang araw. Ayun! Nandito sila. Ayun, mga kasama natin noong isang araw, no? Yes. Sabay tayo, partner Charles, none other than number 38, Number 53. oh 53, Pastor Apollo Himuloy. At ito, bagong-bago pero hindi na bago. Natutuwa po ako na makita ang ating isa po sa mga tagapagtanggol ng mga Duterte. No, nakakatuwa po na nakasama na siya at ngayon po meron tayong Magic 9 kasama sa ating Magic 9 or Lucky 9. Sabi nga nila, none other than number 56, Rodriguez! At syempre pa, 2025. At alam naman namin, excited na rin po kayo sa iba pang parte ng programa. No? Ito pa lang po yung phase 1 natin. Meron tayong phase 2, meron din tayong phase 3. Ngayong phase 1 po ng programa natin, we will give you a lot of entertainment. We have prepared, or the Team Jimmy Bondo prepared a special production for everybody for you to enjoy. Ready na ba kayo? Na-introduce namin ang mga naggagandahan at naggagalingang talento. yes. Ready na yata sila? Actually, our first performer is one of the hottest bands today, comprised of well-known session. Grabe, ang dami pala sa loob, oh. Played with the likes of Bido, Tor Dulay, Michael Pangilinan, and of course, Chief Bondo, to name a few. Ladies and gentlemen, we would like to introduce to you Livehouse Project. Let us give them a round of applause. So, ang tabayanan po natin dito sa labas si Tatay Digong. Habang hindi pa talaga nagsisimula